Napapaisip ako, sa tagal ko na nag-YouTube ng 1.5 taon, naisip ko, humihina na ba ako? Lumalambot na ba masyado ang puso ko? Alam ko mga umabot dyan ng 6K, mga unang channel. Alam nyo na marami tayong pinagdaan ng nakaka-trigger o nakakasakit ang damdamin ng mga meme. At alam ko, mga Pilipino tayo, maraming kupal dyan. Mga elitista, mga normie, at lahat, diba? Isang pambihirang ekosistema. Bakit hindi natin daanan ng mga memes na nakaka-trigger? Diba? Para malaman ko, kaya ko ba? Buhay pa ba ang 6K sa katawan ko? Ang 6K subs, rest in peace. Kaya sinabihan ako mga admin ko, admin, Maghanap kayo ng mga memes na masasaktan ako at mga manonood sa akin. wala na akong pake. Kaya mga bata dyan, umalis na kayo. Sige na, aantayin ko kayo. So simulan na natin. Hindi ganito ang trigger ang sinasabi ko. Naiinis lang ako rito. Lugaw with rice, magaling. From the Philippine Simulator, Squatter Island, Yaway. Ito na. Yes, nagsisimula na. Hindi ba sa lahat lang yan may squatter? Grabe ka, sino nag-send yan? Tayo na nung nag-send yan. Pero maganda doon, sa akin sila maiinis. Okay? Doon na nakikibasa lang ako. Pag nakita ba yun, pag may nagko-computer sa laptop, may nakita ako, nakakasakit na meme, may nakikita rito, sa akin ba siya magagalit? Mga hangal! Punyata! Kasi maglagay tayong 3 buhay, nakalimutan ko, 3 buhay, pag na-triggered ka, talo ka. From Kyle Cruz. Ito na mga elitist. Naglalabasan na. Wala pa, ano pa to, January 5 hindi pa, wala pang TikTok eh. Filipinas Blind na rin yan. Marami tayong overuse ng Buttercup, Smart Shaming, JPEG, PNG Directed. Yep. Yung marami ng Filipino YouTuber na, woohoo! Mabuti na lang yung tatagalog dito. Hindi ako nag-i-English kahit kailan, di ba? Bawat minuto, bawat segundo na aking mga salita, hindi malaluan kahit kailan ng English. Isa akong makabayang Pilipino. Ay, ito kasi yan. Dinedepensa ako ibang lagi nagtataglish. Kung paano mo lang maiko-communicate sa isang bagay, okay yon. So, baka minsan, nahihirapan silang magpatawa sa kanilang paraan, nahihirapan silang ipadama sa mga salita ang kanyang ginagawa. Pero minsan nga sukot, mas marami pa English kasi sa Tagalog, tapos ang content nila ay mga Pilipino, pero unti lang naman ng mga YouTuber na memes ang ginagamitan. Kung gaming ka naman, feeling ko okay lang. Hindi naman masyadong papansin kasi personality mo naman ang habol eh. So ito, masyadong nasyonalismo, relax lang. Okay, mahalin ang sarili nating lahi, pero hindi mo kailangan magalit sa ibang lahi para gawin yun. Kasi minsan kasi konyo na eh. Really, maliit na trigger lang to from CTFU Tondo. Ako po, fried Filipino memes. Punyata! Hindi! Shit! Pambihira! Yeah, nakakatawa ka, Paulol. Dadali. Umiiyak na ako ngayon pa lang. Ako ay naiiyak. 2 months ago lang pa to, kaya medyo late na iba. Hindi, Tito Travis! Hindi. Okay kayo, lamig kayo. Alfred Nicolas. Ako, ito yung sa Tagalog. Oo nga, siya nga. Yung ini-English ng Tagalog. Well, makukuha ko lang dito. At least pang 5 lang ako. Ako yung pinakamahina sa top 5 na yun. Wala kang kwenta. Sige, tagalin mo na isa. Nasaktan ako doon. Diba, kung ito yung 6K subs, walang kwenta lang to. Lumalambot na ang puso ko. Pero okay lang, kasi ang kapalit noon, meron tayong channel na buhay. Laos na yung green screen na yun. Hindi ako nasaktan dyan kasi hindi naman ako yung ganyan. Okay? Yung mga paululers. Hindi kayo makakasi mga paululers, mga kupal dyan. Diba, yan. Sige, dumihan nyo pa ang marumi na nating basura channel. Kaya ako, ulit ko lang sinasabi, kaya lang tayo may Reddit kasi hindi ka doon pwedeng maban. Naban yung page ko na doon ko pina-upload, yung mga doon ko sinesend. Maano yung personal ko account, maapektuhan, kaya sa Reddit ko pinapasend. Ayun, siguro iba feeling nila nakapag-Reddit lang sila, mga Diyos na sila na internet. Diyos ka, pero ng memes. Nakikita ba saan papunta ang buhay mo? Okay lang, hindi ako na-trigger dyan. Pero importante dito yung sukot, gamit na gamit na. Kasi alam ko walang Tagalog yung cringe eh. Nung nagsimula ako, parang gusto ko ng cringe kasi yun yung isa sa mga pinaka-paborito kong feeling sa mundo. Yung gustong bumalik ng etis mo sa bayag mo. Maraming salamat, AGL Casid. From Jerry. Galit na galit kay Albert Nicolas eh. Well, nung una natatawa ako. Okay.
Okay, noong una. Siguro mga ilang buwan din yun. Eh, siyempre, pag paulit-ulit, siyempre, naging overused na yung joke at hindi na siya nakakatawa or ina-expect mo na kasi nakita mo na yung pangalan niya. O nakita mo na yung mukha niya. Di ba? Ano mo na nadidikit mo na yung ganong template doon sa ganong klaseng joke. Pero di ba, lahat naman nagiging ganyan. Tapos ilang linggo, ilang araw, yung mga nagagalit sa overuse sa joke, sila ang gumawa ng meme. Sila ang magpasimuno ng isang pauso o sila mag-isimuno. Di ba? Lalaitin din nila yung sarili na pagtagal-tagal ng panahon. Yung mga nakatago sa sanggil, hindi na ito nakakatawa. Ang bobo mo, Norby! Kaya shitposting ang kapupunta. Kaya malakas ang shitposting sa Pilipinas. At importante na ito, may kanya-kanya tayong kina-enjoyan. Pag hindi mo to pinansin, mamamatay lang naman din to. Parang yung memes na inaasar nila. Hate ko si Albert kasi tinatranslate lang naman niya yung word to English. Kahit ako hate ko sarili ko kasi sa memes ko lang napapakita strength ko, it covers my weaknesses. Dahil sa totoong buhay, socially awkward at introverted person ako. Sino nasaktan dyan? Weak and ugly, acting tough, but deep down I'm seeking love and appreciation. Pareho tinitrigger dito ha. Walang kinikilingan, walang sinusuportahan. Kupalan lang. Hindi ako na-trigger dyan, okay? Matitrigger lang pag nandun ako. Pero hindi ako dumaan sa face na nainis ako kay Albert. Nilagpasan ko lang siya para alam ko, okay, ito yung mga, alam mo na, masa. Wala akong enerhiya, mainis sa kanya. Okay, tama na, relax na. Okay lang, meron tayong thumbnail. Sunod. Ay, ako si Albert Nicolas, haha. Promise, bagong punchline na joke, haha, ganun pa rin. Syempre, gagawa na naman akong quote na Tagalog tapos Englishin ko lang na pareho lang ang meaning. Siguro mga 3 taon ko pa ito ulit the same, baka natin pang ganun. Tama na! Hindi ako gumawa niyo, okay, matrigger sa akin. Pero yun nga, sinabi ko na nga, ganun talaga ang internet. Pa ikaw nasaktan ka sa internet, well, ikaw ang laging talo. Importante, nagpapasaya siya sa iba. Sunod, any celebrity or personality dying career. Hey guys, welcome to my... Alam mo, okay lang, okay? Kasi dadali nila yung kanilang mga fanbase community sa YouTube. At papupunta tayo sa mga suggested, mga recommended na YouTube. Okay, masaya ako na namamatay ang mga career nila. Kasi dadali nila sa YouTube at mas malaki ang kita sa YouTube. Pero lang pag demonetize ka. Sunod, from Transmeds. Hindi! So, yung tumingin pa sila eh. Parang, nakita mo ba to? Ito na kami. O sige, tagal ba na isa? Bakit kailangan mo yung ipakita sa akin, ha? Sunod na, nakakapagod pala to. From Jumbo Hotdog, coping mechanism ng mga basurang tao versus gawain ng mga hari. Physical, ang laki ng katawan, o aliit siguro ng titi yan. Gawain ng mga hari. Ay do, salamat sa pag-train mo sa akin. Ang laki pala ng tulong ito sa depression at physical. Yep, totoo yan kasi may scientific na explanation niya. Ang depression, ano yan, bodily imbalances. Hindi ako eksperto dito, ha. Sa mga tao lang ito nagkakwento sa akin, sa mga pinagdadaan nila sa therapy nila, sa mga doktor sila sabi sa kanila. Hindi ito yung best na meaning nito, pero ito lang alam ko. Totoo yan, nangyayari yan. Kaya kailangan magpapunta sa doktor para malaman kung hindi ka naglulungkot-lungkutan lang or at least alam mo na meron ka talagang pinagdadaan. 2020 na, etneb na, pumunta ka sa doktor, pumunta ka kung feeling mo na malungkot ka, bakit ka malungkot, hindi ko kailangan maging malungkot, dapat masaya ako. Pumunta ka, okay? Sinusuporta ka ng mga cancer dito, pumunta ka at magpa-check ka. Hindi na to panahon na mga lolo't lola mo na, demonyo ka! Sinasapian ka ng demonyo! Hindi na, okay. Tayo na lang magmamahal sa atin kung hindi tayo mamahalin ng mga matatanda dyan. Ito, haha, ang dami mo nga lang. Smart shaming naman, oo. Salamat sa dagdag kaalaman, kaibigan. Importante talaga ang edukasyon. Yep. Yan ang magandang pagsagot sa kanya. Ito, finance. Mayaman ka nga, di ka naman masaya. Naku, dami ko kilalang ganyan. Gusto kong daigan yung success ni Inigo. Mabubukas ako sa series na ka-invite. Yep. Diba? Kaya dapat positive tayo dito eh. Huwag kang matrigger. Ako meron akong kilala dyan. Lahat ng mayaman sa kanya magnanakaw. Hindi ko siya sabi walang ganon. Pero hindi lahat ganon. At baka mahinder ka. Diba? English mo sa bayan ko! Baka mahinaan ka ng loob na magpayaman o maghanap na maging mas successful ang buhay mo. Hindi ko nasisisihin ng mga mayaman dahil sa mga problema ko. Sa pinagbibigay kayo ng unrealistic standard sa mga babae at mga lalaki, huwag kayo matrigger dyan. Napakalaki inspirasyon mo sa akin dahil sa inalagaan ko sa sarili kong katawan mag-exercise ako. Kaya, ay iba naman dito minsan kasi ine-edit nila yung mga photos sila, lalo sa mga Instagram. Ako po, mga influencer sa Instagram, ang dami niyan, mga may sakit.
ini-edit nila yung katawan nila, parang pinapanipis sila. Meron ganun eh, parang basta ini-edit lang yun eh. Kung titignan mo isang basura, dapat i-convert mo yan, di ba? May converter sa internet yan. Hanapin mo lang. Para gawing inspiration sa'yo, di ba? Nasa sa'yo kung paano mo siya iti-take. Yan. Parang yung mga criticism sa channel, ano lang, kukunin mo yan, gagawin mo lang self-improvement. Pag nasa harap ako ng salamin. Tangina mo pa, gumising ka, mag-edit ka, maghanap ka ng bagong content. Ginusto mo to, di ba? Sa mga gustong ipabuti ang buhay nila, mabuti sa inyo. Sunod! Top 10 Pinoy and words. Oh my. Number 10, nayon. Hindi. Number 9, Ren. nanay. Number 8, numero. Number 7, nasaan. Ang sabaw. Number 6, natutulog. Number 5, namatay. Number 4, nangangaroling. Number 3, Wag. Noche Buena. Naisip ko na kung Number ano. 2, ningning. Number 1, napagod. Ako yan. Honorable mentions. Next. Sabi ko na eh! Okay, tagal pa rin huli. Yeah, na-trigger na ako ng pati. Sige na. Katips ang puta. Pwede ba yung tao sa katips dati? Ano ba to? Banat ba to sa mga konyo na naman? From films. Okay, napanood ko na. Okay, napanood ko na. Yeah, gumawa siya ng coronavirus. Pero dinilit na niya. Kaya mabuti sa kanya, nag-sorry siya. Para nagpalaki siya ng mga cultures ng bacteria. Ginamit niyang pang-clickbait yung coronavirus. Well, ginamit ko rin naman yun. Ang mali lang doon, ginamit din niya in an impractical sense. Nag-culture siya ng bacteria at ipinakita niya lalo sa mga bata niyang audience na hindi to safe. Improper handling, sinabi pa niya sa dulo na kung gusto nyo gumawa kayo. Kung gusto niyo gumawa ng ganito, go lang naman. Pwede gumawa, basta proceed with caution lang. At delikado yun sa mga bata, baka gawin nila ng walang patnubay na magulang or patnubay na eksperto. Kahit magulang, hindi alam kung paano mag-dispose ng tamang bakterya. Baka gumawa na naman tayo dito, influenza virus. Ang dami na nga cancer dito sa Pilipinas, dadagdagan pa ng virus. So, buti na lang nag-sorry na siya, pero tandaan nyo, minsan hindi sapat ang pagsabi mo ng sorry, okay? May darating ang panahon na the damage has been done. Minsan, ang pinakamagandang sorry ay yung hindi mo na nagginawa. Kumbaga, alam mo nang mali ito. Parang yung pinag-uusapin kanina sa depression. Kung maglalabas ka ng content na mayroong connection sa scientificong pamamaraan, sa mga doktor, mag-research ka muna na extra. Extra lang. Intindihan kita, Christian. Kailangan ko rin ng clickbait thumbnail at views, okay? Bro, grabe ka naman bro. Kita-kits naman tayo bro dyan. Park lang niyaya yung aking kotse. Kita-kits tayo sa katips bros. Broskis! Hindi! Kailangan ko ng American viewer. Mataas ang ads doon. Dito, every 1,000 views, 50 pesos lang. At hindi pa kasama doon yung ad block, yung pag hindi niya binanood yung ads. Sa Amerika, 200, 150 pesos, 150. Now, I should always be speaking in English all the time. Okay, in YouTube algorithm, you should listen to this and understand that I'm English speaking right now. Recommend me to the high-paying ads of the western part of the world. I need it right now to pay the rent of my house. So the iBarbie meme came from a video of two boys who received doll from their mother for Christmas. It was supposedly a story of acceptance. Hijacked it and used it to make fun of the LGBT. Sabi ko na ba eh. This came from Twitter. I knew it. All the triggered, politically correct people of the Twittering community, the Supreme Court of Twitter of the Philippines, found another issue to attack. Comment mismo na isang taga LGBTQ. Pota lahat na issue. Di ba pwede panggul ba? Iyak kayo ng iyak ng respeto for the LGBT. Wasak ang argumento na lahat ng mga politically correct. Kasi yun na naman yung majority and dinedefend yung minority. Pero minamaliit nila. Yung minority gusto nga nila maging part of society. Dapat lahat tayo equal footing. Pwede ka rin malain na maging part ka nga eh. Parang pendulum sa akin yung mga ganyan eh. Nagsiself-regulate yan. Di ba parang ecosistema yan ng mga opinion. Ewan ko. Well, may karapatan naman siya sabihin yung opinion niya pero may mga opinion talagang magka-trigger. Mga bagay na hindi alam gamitin ng mga Pilipino. Ang dami nga eh. Ang daming opinion eh. Maganda nga maraming opinion. Pero hirap kasi pag natitrigger sila sa opinion. Opinion lang yan. Hindi mo kilala yung tao yan. Hindi mo kailangan may pag-away sa internet sa tao. Hindi mo pa nakikita kahit kailan sa buhay mo. Kesa nakapaghugas ka ng pinggan o nabantayan mo yung anak mo o nagtrabaho ka, nag-jackal ka, nag-mobile legends ka na lang. Sumaya ka pa. Tama na rin tayo dito. Marami sa na-trigger ba kayo? Ha? So ayan ha. Na-trigger ba kayo? Nasaktan ba kayo? O talagang isa kayo tunay na interneter. Isang millennial, zoomer interneter na hindi nasasaktan at hindi nagpapadaos-daos sa kanilang emosyon. Paulul out.